Sa gudayan nga ro ti surat ti pagkasaritaan ni pagayam tayong Evangeline. Mabalin ti Eva, mabalin pa ti Banji, mabalin pa ti Jeline. Dear Manong Nemi. Kinakurapay tinariingak kabihag Manong Nemi. Ngamin, ni tatang pasarima pa nagkalap, makikalap, pasarima pa nititalon, ni nanang mangmangno iti laba, pasarima pa nagangkat ikan, kat mapan na isursur nga ilako. Talo kam nagkakabsat Manong Nemi siyak tinauna, duwa dagiti adjek. Kaya di kastoy a klase ti pa nagbiag Manong Nemi, inagraduara kiti high school. Sanda kon nga mapagbasa pay. Tamalaksid, tira kinakurapay mi, Manong Nemi, nasalsal pay, iti ayan mi, naman payadda kami ti igid ti baybay. Iti sana kung nagbasa, Manong Nemi, awan sa bali nga tutulungak no sa nga ninanang. Aglaba kami, mapang kami agangkat iti ikan sa mi isursur Manong Nemi. Sang kasapulan, sang kaapoyan ako nada. Hindi pa ilang Manong Nemi nga narapapak may timapan nagtrabaho sa di syudad o rekatulong lang o noan niya klase ng trabaho na imbaglagid ng trabaho. Taado Manong Nemi, di kabagyan mi apadak nga babae, babalasang nga nagturungin sa di syudad anapan nagkatulong. Idi kasasat, di ba nagbiag mi Manong Nemi na urnos nga natal na. Dito nga napanagnikak nga tiya, ama, lalaking asawa kat isot kataturayan. Tas ang kaibaga ni tatang no kwa Manong Nemi no kasta nga, ada dinakayat kada kami, ada dinakayat kininanang, no adahan nakayat kada kami nga anak na. Ako na ni tatang. Awan ti sabali nga matungpal direto nga balay, kada nga pamilyar sa nga siyak, gabot na siyak ti ama, siyak ti ari. No anya tibilin ko kada kayo, aramidan nyo, tumpal kayo. Ta kami mat nga anak agad, kas natudyo nga anak, agbaw kami, uwan tatang. Kas tamat Manong Nemi, iti kasla panangadipan na kininanang. Nadungo ni nanang gangkwa na Manong Nemi. Nolabsak tagsao kat halos subuan na. Na narunan no kasta nakainom ni tatang. Kat kaslasan na nakayat timangan. Pakanin ni nanang Manong Nemi. Tay sumat timandar ni tatang. Diyan pag di napuhutan nga tinungpaw na dinangra ni tatang ni nanang. Iso nga na muna iti panunot ko Manong Nemi nga ti ama, ti asawa nga lalaki at iso iti ari, iti pagtaingan. Matungpal amin na kayat na. Irinto tati ina, uno asawa nga babae kat, yes sir. Amin nga bagana, o resaan kong matakayat ni babae. Uno, ito kantanti ko nada nga diktador, nga ama, uno lalaking asawa. Kastanto nga tamat, di ba pasama kanya kinto nag-asawa agbalinakbat nga adipen iti asawa amin nga kayat na tong palag no iluwak no konanak it iluwak kasat arig na nga ta sinun tong nga tamat tagbaling asawa ato da kita gararam kanyak Manong Nemi ngayon ni sangka pirgis kumawo no sangka bugtong nga dot-dot kat awan sunggar kahit nasa awan Manong Nemi awan pa iti sanaka kanakariknak iti ayan tas salud-sutak iti bagig. Kasano ka di ti kayat? Kasano nga mamuhak nga gayata kon? Kasano nga ipaneknek ko? Nga ti panagkayat ko ket napudno iti maysa nga lalaki apakariknak iti dayta nga ayat. Iti maysa nga malem Manong Nemi nakigtutak iti apukpukawanak ni kasinsin ko nga Mildred. Hey! Kasin! Angie! Eva! Jeline! Baliktad kasin. Umunon ako nga na di Eva, Santo Vanji, Santo Jeline. Talo nga nagan iti may sa nga tao. Evangeline, Eva, Vanji,
Jelin. Apo, pimodaw ka kasi na. Kasi ka dito, napintas ni biyag. Ag naed sa di syudad. Ore katulong kalaeng no adda ka di syudad. Kasi nakalamat din makaraman na bakna nga. Basta. Ore katulong kalaeng. Ag naed ka tinapintas sa balay. Dakkala balay. Ore siya ka lang ti babaunan da. Kasi kamat lang baknangan Siyempre. No anat si daen da. Sumatin si daem. No air condition ti pagturugan da. Electric pan kang ka. Ang mga pagadagan na si Adi Amo, baka maturog ka matiti air condition room. Apag nakabakasyon ka man. Agsapsapo lang iti katulong di karuba mi. Ha? Nagayim di amo. Kahit mo, sikat na panahon ko. Di ba, ambisyon mo makadanon siya di syudad? Kaya nga da? Apag di mo kaya. Nairuwang katirigat. Among naring kagdanos. Napintas ti labam. Luto. Amo madlagluto? Una, sinuruanak ni nanang. Ngayon na imas ti luto ni tatang. Nasumbro ni tatang, so tagluto. Sinuruanak met. Very good. Napiyabay kang ka. Tanaimas ti luto, siya ngay. Ingkarkarigatak. Puro patpatang. Tsamba-tsamba ako nata. Ngayon, asin tagbaling amo. Nalagaan na trabaho. Dududwada laeng kasin. Yun, gasawa. May isang doktor, kaya may isang mga opisina. Diyan ka mo, no? Pang opisina na dyan lalaki. Baka nauyong da. Diyan ka mo, Diyan ka napadasa ni da. Apay nga, nagpaot nga katulong da. Nagpaot nga katulong da. Gabot na dito pa nakapatang ito siya nagagat. Kahit nakarod nga laeng. Pay-rated da. Nangatot pasweldo da si ka. Kaskala da di Hong Kong no ada umay kas. Ano? Sweldo ti Hong Kong nga DH. Kas jet ito da sweldo. No, magustuhan da ka. Ana. Kadayta nga pa nagsasalita mi manong naming kaya hindi nga kasin ko nga Mildred. Mangmangig ni tatang. Hey! Evangeline! Tatang. Nangag ko salitaan nyo kay ni Mildred. Agpanunot ka kadipay laeng. Daytan ti gundaway mo. Kat kas amam, bilbilinin ka. Yung kay rubuatan na kita rubuatan. Tapos sumurot kang Mildred. Idin to tininanang manunemi ikawid na. Anak, asino pa tikaduak mga naglakotikan. Asino pa tikaduak nga manglaba ka na kita awatek nga labaan. Nanang, daman na kita kakabsat ko. Ang kumapanang namnama na idaanak. Ni ading mo nga Lili, balog. Ni ading mo nga John. Ni matatang mo tiya, susurutin na. So nga hangka mapanoy! Si kakasintya, kurdapi ka. Awan ti sabada mapaturay dito no saan nga siyak. Laglagi bam deta. Inton ka ano ka din nga nagsubli ka di syudad kasin. Inton bigan. Iso nga agsakanakan. E niya balatan na ramidem, ha? Evangeline. Ingkay rubuatan na kita tatang. Intong bigat mat pa lang. Oray pay. Basta siya tiba tungpal. Nagiblag lagi pa ma. Aha, binulang ipawit mo ti Sordom. Tapnoan niya tatang. Tapnoan na, agserbi ka na tayo. Tatang met, kasla bagbagayong nga kasla di yun kahit mapanagtrabaho. Oy, susa po, siyak ti ari, siyak nagpapaturay. Susa po. Nagkutikan. Umuwan tatang. Sige. Dagasan na tungarot yung bigat. Sige. Okay. Kadawan ti pagdanagam. Tasin. Siyak ti makamukin ka. Manong nemi nagturungak nga iti syudad nga kaduwak ni kasinsin ko nga Mildred. Na mabiling ko maidikat ikawid na katalaga ni nanang. Ngam ni tatang iduron na kastamat na nagdi kakamsat ko. Takas lamang mangda nga binulang nga sweldo ket ipawid ko. Siyempre, arig na siya kung timang biyag iti pamilyak manon nemi. May salang nga katulong. Ngayon po nga tati ko na ni Kasin Mildred, nga kasla sweldo ti DH di Hong Kong, iti sweldo, nga ited, ti agbalin nga amok. Nagmayatan, kasi lahat na nagabruda na. Napahot ti biyahe, manong nemi, iturog ko kuma, ngam nagar-arapa-apak. Siyempre,
Gusto ti ko na ni Kasin Mildred. Katulong ka man, ngayon agnaed ka met itidak kalabalay. Agusar ka kadikita anyaman nga, moderno nga sa rin. Kan kastamatan, maturog ka met iti uneg titakkel nga balay. Dududwa ka no lang di serbiyak manong nemi. May isang nga doktora, ken may isang mga opisina. Idanda kami manong nemi tilasod ti syudad. Kasla klaudong manong nemi, kadagiti malabsan mi nga darakkel nga building, dagiti adu nga lugat, at idug nga rangtay. Kasin, ano natin nga marikrik na? Ano ka man di marikrik na? Kaslak mo lang, ti feeling ko it baknang. Baknang, ori man sa nakakatulong. Baknang kang gawatag, kadanam kat bubaknang. Feeling rich. Can feeling beautiful. Ang laglagi pa ma, maagbaling ka na kagat, nasingpet. Samutang sita na kiti amom, taptong paot ka. Kan sa bagay, ibaga nung tumot kang gano'n niya turong pangaramidem, noan niya di kiti sanda kayat. Diyan nga amom na isang padda, pising padda. Tika kang runan nga bilbilin da kanya. Sa anak nga, awan gamgamat ko. Ano gamgamat? Saan ka agtaktakaw? Naglalalo no, agiwarang da ka nagit alahas daw no, ananta. Saan ka pidpidot? Pidot man, yurnos mo no isublim kanakwada, baka no nalipatan daw, no na. Kastat na siyat nga katulong. Saan ka nagtaktakaw? Awan tinas kang ilimid mo. Ay, huwag ka kasin. Ada boyfriend mo? Dito, pa tinapindas dito yung syudad. Ora no katulong ka lang, no mamangkag market, medyo pasingsig ka mata. Ado madigit taxi driver kada, ano kita, ada pa tricycle driver kada na. Maki-boyfriend ka mat lang, di palabak nang. Isyo nung karti mayat, nga bak nang hindi may salang katulong. Labi ako kumamot na pintasa ka. Nabimpinas ka mat nga amang imsyak. Baka sika. Sika. Baka bak nang kursunada keng ka. Ada nga takatulong nga kay asawa ti baknang. Ato matikakasta nagabot katulong. Yan. Kasla ko man na jay, anak ti amo kat kursonada na di katulong. Asawain na. O. Bimak nang da. Intunukuan, agbalin tumat nga matapobre di dati akatulong. Tadi namat amo nga talyawon ti nagkapuan na. Ang naman siya kas pagaling ti buwak nang. Katulong agbaling nga amo, nasing petak to kada kita agbaling nga katulong ko. Sika, sa tehet at prinsipyo. Edi makadanon kami manong name iti sangwanan ti gate. Iti pagpaayak. Karu bakam laing manong name kini Mildred. Yan, agdurbaltan. Sino nga adad ta? Adada, sir, kini ma'am. Iti kas ting oras, kaya Sabado ita. Awan ti kasad, awan sarak na. Unang hospital pag yanan ni doktora ako na. Baka, de-op na. Your uray daktab niya kas nakita, yam amuk ko no. Itad ka. Tapno maitad damatan kanyak tay. Tayan niya. Kasin, siyempre. Nagbalinapat nga, ahente Adaman itad na kanyak. Susaka po. Adun digit insasar ko nga katulong. Siyempre, sideline, si Kamet. Digad, nangwarta kagabukan niya. Kabun Kanrumbing unay nga mag-ikanak mo, tatulungan ka ngay. Hindi nagswaldo Sige nga ay, dadanin. Wow, naggwapo kasin. So, dahita ni Sergio. So, ti lalaki, nga amom. So, pa hindi nang lukat ti gate. Sir, good afternoon. Umay ko, i-deliver na ito yung agbaling nga katulong yo ni Evangeline kasinsin ko. Manong name kinitanak ni Sir Sergio na, naku, naglukod. Kinidayan na. Kinidag ko manong name ni Mildred. Abay, kinidayan na. Kaya,
naruam siguro akas ta. Ori sakit ginidayan nakman. Nabalaturan nyo. Sumrek ka yan. Isulat sumrek aser. Sika, di ka sumrek. Di itad ni mamukin ka. Ay, manggayam na pata ko. Gabat na marigatan nak manong naming idakkel nga bag ang ngayon terwatek. Siya kon din mangbit-bit dito. Ay, asahan na sir. Siklatan kayak. Siya kon. Numunan ta medyo kinidagdan tiso. Baro kong kumano. Kinitak mo kasta. Kinidayan nakmat manen. Sus. Makaamo aksamat naman yakis Diyos ko. Baka dahil ito samat tenti. Rason no ape nga sa ang agpaot. Katulong na gito eh. Nakunak tinagam kumanong. Bakit no, agkaradap nga agsarak ti kwarto taking kwarto na ito nga lalaki. Ngayon mga po manong nemi nga aglagto-lagto ti puso. Saan nga po, takinidayan na kitay, tadumaten na kitang kidkiday kanya. Ngayon sa bali ti kiday, manong nemi ni Sir Sergio. Napindas ba nung name iti asawa na talaga madlamulatan na doktor na linis. Di ba nag-arwat na napudaw, mestiza. Ano taga mo? Evangeline, ma'am. At dugo na Evangeline. Mabaling nga Eva, mabaling nga Banji, mabaling nga Jeline. Yan ang artikayat mong yawag making ka. Diyay Eva, ma'am. O, sige, Eva. 3 letters lang. Amin, ma'am. Awan. Ipatuldok kang kati kwartom. Ibiling ka kung kani tinasken nga ramidem. Kani kiti sa among nga ramidem. Kang runano na nga bawal dito eh. Daan niya, ma'am. Tisadot. Di mabaybayan na trabaho na. Kang runanti amin. Tagtakaw. Ura nagkapuwak ti marikrikat nga kaamaan, ma'am. Diyak pa'y napadasan din nagtakaw. Depende, no, takawan. Awan dati ti panunod ko, ma'am. Very good. At the boyfriend mo, awan pa'y, ma'am. Kat no adagaram kang gadtoy, maki-boyfriend ka. Kanintigan siguro ti balasang data, ma'am. Baka itrayda ka. Sangat amit, ma'am. Sige, dumngig ka, diba kang nga dagitinas. Ken nga ramidem, ken dagitis saan mo ka ramidem. Manong nemi impatuldo na ti ayan dagitinas ken nga aramatek. No agdalusak, no aglabaak, no adagiti maplansa nga arwaten na. Karunan ti amin manong nemi. Ti panagluto. Nako. Baka jak amo osaran di kito, ma'am. Amo mo osaran di kita at isuro ka. Insuro nak manong nemi na anos ka nang isuro kanya. Naimas ti lutom. Naimas ko nadamat no siya tagluto. Balay mi, ma'am. Baka mamano lang tamong nga luto. Baka agpating nga kalat inabraw. Amok mo taga-adobo ti karne ti baboy, adobo nga manok, ken dadu mo pa nga klase. Ada dagiti pagkitaan di dati luto, ken tuladem. Depende di pa nagtemplam. No, net imagami nga lutuem, lutuem. Takkel ti rep, kompleto dita. Ta, kinompleto mi nga. Tino maibusan to dagiti ada ti rep, mabalim mo to, mabalim magkitsanda. Uwan, ma'am. Very good. Sige. Unang aramidem, prugaya mo tigluto. Kumita ka in rep, no anyat mabali mo lutuin, kayat ko ti duwang ang putahe. Adalateng, ada karne. No awang karne, ikan, sulnit na. Anat amo nga luto ang ikan? Tinuno, sinigang, lining ta. Manong name ada inted ni Mama Rajinagan nan Sandre. Rowena, ni Ma'am Rowena, ti doktora, na iso ka na isuot ko. Ano natin, ma'am? Inupurme. Tap na malasid na asunot katulong.
Kas pagarigat da sa nga ili. Isuot mo. Uri maturog ma'am, arandang. Kahit no maturog ka, agadik katem. Agarawat kat pagpaturog. Alan, isuot mo. Manong nemi umuna-unay nga lutok. Hindi makaluto akon, manong nemi. Indasar kon, inayaba ko nida. May sa tinadlaw ko, manong nemi. Baliktad. Di doktora tagmandar, idinto tay asawa na manong nemi kat uwan nga uwan. Baliktad sa mo dito. Nakunak tinakam ko manong. Sergio! Yan pala na ramidim. Panawa mo ta computer mo na nga mandeta ramidim ta computer. Umay kanta magantan. Umay tungan ten manong nemi ni Sergio. Ni Sergio manong nemi tagserbi kani ma'am. Iso mang labay. Sana ikansidaan. Ni baliktad. Jay balik ni tatang ti maseserbihan. Naturturay nga tati babae dito'y. Iti lalaki. Adak matlata manong nemi di asideg amang bibuya katakwada. Hey, Eva, ma'am, adak ka di pa kurang na? Adak matati aming ng mausarman. Kaspilin nyo. Iserbam ni sir mo. Ano anak kayat na. Damagawin kong kuha na. Abe saan nga ito bang serbi kong kuha na, ma'am. Abe ka isuro nak. Saan ka din nga kunak ka? Nunuan niya man tibaga kat sa mong supyatan mo hang ka nga agreklamo. Obey first before you agreklam. Ni Dr. Amet. Sige. Sir, anak kayat yun? Awang matirumbeng nga maiserve ka niya ka. Okay lang. Malaksid ko man no ikanta isiitan na. O no, anyaman tita, tapos na maiserve mo. Paglabayan naklatan. Kadaglabayat pa yun. Sige, sir. Oh, inayunan niyo ba siya dahin niyo? Sige. Ano makunayo ti lutok? Good. Very good. Famous. Sumnek ti rekado ka na kiti lamlaman ti karne. Dato'y agka, ha? Kabayo, adobo, nga karne baboy, sa nabraw. Pwede mas pa nagabraw mo, ha? Ano yung lock mo? Gagangay lang, ma'am. Asin? Bugoong. Baka nagusar ka ado nga betsin. Saan, ma'am? Madi nagbet-betsin. Asa may sao makita ka betsin, eh. Very good. Adami kahit nagbet-betsin. Oh, ito no, makainaw kan, maangkan tumaten. Katumati kwarto mo, o ang teramide mo, orit at damit pagbuyam nga TV ti unag ti kwarto. Ha? Da cellphone mo? Oo, humpay ma'am. Sambot ngamin nga uso pa yung lugar mi. Honey, yes honey. Dansahan mo kay kahit ng cellphone mo. Padawat mo. Iregalo mo kayong kuwan. Sige honey. Kamayatan manong nemi masipsiputak mo nagadaramidan da. One. Muna nga napanagdigos ni doktora. Apo nakasweet. Honey, sumaro na kamata ng nagdigos. Naglagay pa yan. Schedule tayo ta. Schedule da nga ta. Siniputak mo dyan lalaki manong nemi na panmat na nagdigos agsag-sagawisin. Ada ka di-schedule nga panagkasta. Malaglagip ko datatang kaninanang manong nemi iti kinaidat ti balay mi akit makitkitak mo ida nga mangmangin kumaida nga aggargarikik ni nanang na makikikingat at arami din ni tatang. Nang roon edi sisak pelan ti anak da manong nemi. At apay di kundaway manong nemi nga malipatan dangit irekap ti ridaw ti silad da makikita kita agkabkabuda nga lamo-lamo manon
Nadangatan na palabas nga 15 minutos, idi sumrek ni Sir, iti kwarto da ni Ma'am, idi adamang manggit ko. Diyan man napupuutan manon ni mi masidaga. Idi asadaga ko niti kwarto da. Mangmangit ko. Ay ni doktora. Idi ko, honey, oh. Nakaring-ring kurmot dito nga babaeng ko naktinakam ko. Manong namin danas ko. Tilapayag ko naman pinabangbang ti bulong tiri daw. Narapay ganit sa tiri daw manong namin. Nakapatpatak amang mangig ko. Asog ka na rin ta. Napigbig sa darang manong namin kan asog di babae. Nga tiriknak manong namin kasla ko lang ma-imagine nga makitkitak. Dadyo nga lapsat ni Ma'am, siyempre, narugso unay ni Sir, nagwapo mo't ni Sir. Nga tararamidan da. Ape kas di langin di kinabig sa ti panagasog ni Ma'am. Huy, kasla, sakla ko man, no sakla nga tatruman sa akin ni Sir. At nakidaragsak ko makaspagaling kastasyak ko ma. Naulima kan manong naimi iti kwarto da dagsubliak, iti mapanak mo tiniti silid ko. Damo karabi hanak makaturog manong. Kasla magmangig ko kan ara-ara paapek, rejay nangig ko. Ti asog ni Ma'am. Kasi dito nga tamat ti panagasag ko no. Adan tumit lalaki nga mangromans sa kanya. Sino nga at makadunsilya kanya. Makasara ka ito nga ta. Kadag iti lalaki ti karuba. Sakla ko man. Maturo ka din masapak itong bigat nga griing. Manong nemi awan pulos iti reklamo ta kanyak iti pa nagserbik. Talaga yung pakitak met manong nemi ti kagat ko pinpintas ti trabaho, imas ti luto. Edi agsuldo ako manong nemi gabot na napintas ti performance mo. Di inkarik kang kang sweldo. Nayonak. Ma'am, thank you. Basta itultuloy mo ha. Tikas nga servisyo. Okay? Ay, huwag kayam. Dati cellphone nga, ibagbagak ka, itad kang kanisa mo. Intindan? Tsak mo among aramatin siya, ma'am. Awan cellphone na yun, Mildred. Alaan, diba, paisuro kan to keng kuhana. Day of mo yung tumigat, diba? Uwan, ma'am. Inak to ipawit na ito yung sweldok. Pawit kung to sa lugar mi. Tanto mamanto alain ni tatang. Sige. Gabot na tayo po itong bigat. Ubram amin itaan. Kasano nga rin tagluto, ma'am? Gluto. Maanggam to ni restaurant. Kiniser mo. Nga magawit kang tumatlatrabi. Gabot na dito kang matorog. Uwan, ma'am. Ora gluto ko ti pangrabi. Saan latan? Basta malmalam nga on trabaho. Anipod bigat, makariing kan, manaw kan, no, sa dinong papanam. Ingka pa siya rin. Agpadpada kayo sa amin, day off ka ni Mildred. Uwan, ma'am. Sige. Ma'am? Balintag sa lutsud? Baka no, may pari tag sa lutsud ka na kayo. Pakasik nandan niya. No, pakasik nandan trabaho, agsalutsud ka. Saan nga kasik nandan trabaho, ma'am? Personal. Mabalin? Anamin ito? Doktora kayo? Amang nga nangat-ngatot sweldok. Ngayon ni Sergio. Gagangil lang empleyado at asawa. Abisan kayo nagkaanak. Natatakla problema. May sak nga ubigahin ni. Ano't ubigahin ni, ma'am? Agpapaanak.
doktor nga siya ti makamo ka nagitay masikog, kano nagpasngay, nagpapanak kayo nga hindi ka aganak. Dahil ang harti problema mit asawak. Sino na diferensya na, ma'am? Tsak anong guten nga siya. Araramin di kami na pamuspusan. Iso nga, at dadigid dawing timing me iti pa nag-sex me kinisir mo. No kapertil ko. Anat kapertil, ma'am? Sapo yan. Di mamot kapertil ako nada, kadamag. Kaarem mo. Kunak man lang, ay, diyak magpangamin na padasan. Ti, virgin nakpay lang, ma'am. Dama ko naka-fertile. Ha? No, lepas, makalawas lepas, iti panagreklam. Diba? Ken, makalawas before, ngagregla ka. Dagam ako naka-fertile. Tapos sigurado nga makaala ka. Ay man talaga nga dan sa diferensya. Nasakit para kanyak namin. Ma'am, kung nakman na ti problema yun, kapag napintas ka, doktora ka, baknang ka, pintas ti balayo, regalo ka da papakin mamakanyak na ito nga balay. Kahit mo saan yung nga balay nga duwa, kini sir? Han yung nga gastos nga duwa? Awan. So, anytime kahit ko papanawon ti asawak, nanalawag, papanawag, kawan, mabalin na. Siya pagkat ang paadal kayong kuha na. Hay, kasta ka di, ma'am? Sumit lagayam. Sumit lagayam nga niya. Nga isunat ang serbi kang ka. Imbes nga sika ko mga babae serbi iti laki. Siyak. Pakawan. Kasi di nga min datatang kininanang. Ni tatang, kunana. Siyak ti ama, siyak ti ari. Amin nga bagak, matungpal. Sano, subsubuan pa ni nanang numangan. Depende. Kasi diya kayo Kami siyak saan? Awan sa lutsod naman? Awanin, ma'am. Naraksak ka di. Kung nakamalan na awan sa lutsod naman, dapay may sa maodi. Luko kaya. Apay di yung kahit kinalain ko sa mao, ma'am? Wala ito, ma'am. Damat bagas di sa lutsod. Naraksak ka di matlaing kini, sir? Yes, naraksak kami. Agbimpinatag kami. Isa na lang, tikurang may anak. Abi nga di kayo mangadap. Kayat ko. Ngayon sana kayat ni sir mo. Da kayo gamit natural dito, api nga, hanyo nga ipapilit. Diba? Da kayo natutuloy kayo ni sir. Tsaka pa nakapili, no? Sino't mabaling umadap. Sige, ma'am. Awanit sa ludsudak pa. Dikit kadado sa ludsud mo. Ginastar mo yung oras ko. Nagsarak kami manunay mi kini Cousin Mildred. Nagtulagan mi iti may isa napintas nga park iti syudad. Cousin, masabulang kun siya. Kat, ana, kumusta? Okay ba? Okay siya. Okay na okay. Isuro nagmamusar ka dito sa cellphone. Nagkupon na cellphone mo. Yung regalo ni sir. Uy. Nagaluan na ka ni sir mo, ha? Ngayon, imbaga ni ma'am. Imbilin ni ma'am mo, nga regaluan na ka ni sir. Diyan mo, no, regalo, no, padawat. Di ka, iso, padawat ka ng regalo. Samali, Di padawat ka, awanan nyaman na, yung padawat mo, niregalo ka. Nagkapo iti puso. Kasla ka lang na inlaban, kasin. Na inlab. Kasano ka dito ma-inlab? Kasano masiguradong inlab ka kinkuha na? Ha? Kasano makasiguradong inlab ka ko na? No, maiturid mo tagpagaga. Nakit mo hindi ka maawatan. Sino na ka-inlabam? No, tiya ka-inlabam kita daanan ti asawa, surusuruan mo tintag pagaga. Magpagaga? Katuan. No, mainlam kayo dada asawa na, gaga ka.
Hindi hangarot nga mabalin. Mabalin na, ngam, gaga ka. Kasla kanya kasi, ano? Kahit mo sawan. Puro ada asawa na. Tinakaramanan kanya. Anya? Naggaga kan? Naisukarte ko na gagaak. Kahit do kaya't mo matagpagaga, Evangeline, Kasin, ha? Itulok mo na tapusom nga mainlab. Itiadaanan sa asawa. No kaya't mo talagang agpagaga. Napauli makakmanon na imi. Gabatasan ko nga malibak na inlabak kini sir. Diyan mo na anyat na kainlabak. Gabong ata tamang mangig ko ti romansada, as-asog da. Kat kasla kayat kumit, nga siyak iti agasog. Gabong ata ta, masansan nga mingmingan nak, akit-kidayan nak. Nang runa no kasta nga, adayot ayan ni ma'am. Ada na giti gondaway nga paggamamda. Ada iti asadag ko kat siyak tikit-kitayan na. Makapainlab na talaga. Manong nemi gabataon ba't pa iti telepono mo na cellphone ni Jelo Carmi surat. Iti nang komunikasyon ni nanang manong nemi iti pangitulog-tuludak iti surat ko. Pagpagkaksadyay, kan kuwanang, didak pakadanagan, o kayak dito basta ipauit ko aming nga sweldo. Ngayon mangipagtadakmat ti para kanya. Numawat kong tumat subalit ni nanang manunemi maganamat ka na siyat da. Maragsakan ka ni tatang no kasta nga makaawat ta isot mapanag-receive manunemi. So nalayang ta, kang kanayon ka nga umin-inom iti beer dati kat dagiti nalaka nga arak. Kasla nagpayaman ka numaten, tilangan na kasla tay adda anak na nga da iti abroad. Kasta ti madmadlaw ni nanang kinitatang manon nemi. Simmadot. Nainot mat kidi ta di namat isugal dagiti kwarta nga ipawpawit ko saan nga sugador ti amhak. Manong nemi aday nam abulan ko ditoy idi adda madlaw ko karagi asawa. Adda dagiti kundawen nga agsinumbat da. Pagapanda manong nemi panggap iti anak. Anya nga rin mabalin ko? Isukat mo ko na. Ngayon padasem, patay ka. Saan ka itong isukat? Hani, amamot nga si Kaltilab ko. Im naman balin lang ko nga. Kada nakarot. Mga dapta, umanugot akmat. Ahong pa nga rin tinapilik. Alangan ba't nga si katagpili? No, adaman ng pilim, mabali mo iyam amukan niya. Tapos nagkasta katong kayat ko, di iso. Umapapala ka madante na, oray syakmet. No, mabalin lang ko mga nagitiagan anak nga pasyente, kaya? Mabalin ko ko mga ilimid nga iyawid da di anak da. Na naroon na kursunada. Kat ibagag to nga latay. Hanggang siya karot mga aramid. Diyak man karot mga aramid. At dami di kitigundaway. Nga ti anak kat aganak abalasan. Madama pa lang ito naman nagleblebor na, numamuakon nga, balasag isuna, disgrasyada, ibagakon, adapag ti anak na, di dapat kayat. Handa na, napuutan na, ano na yung mga buybuya, yung mga dangdangig kadakwada. Hey, Eva, ma'am, apa dakat to'y? Nira na adak dito ma'am. Kahit dinagig mo maten, no, saritaan mi, una taong kamat ngayon ti unag ti kwarto yun, ma'am. Dapat, atakam ko madyo unag ti kwarto mi, agap apa, agsinsinong bat. Sikat pang isuro ka ta kami. Sorry, ma'am. Nangig mo, ti saritaan mi? Uwan, ma'am, problema iti anak. Mabaling ko Ngayon sa anak nga, lipliputan, seryo.
Tano aramidam deta. Mabaling ka. Oo, no, no. Sa mga pagbagata at sangkong tumat nga ramidan, ti magdipot kang ka. Manong nemi ti may isang aldaw awan ni ma'am ni Sir la ang tanda. Nasiputa ka na pa ni ti banyo manong nemi amon ti banyo dagat nalawa. Wan, kasla saan nga banyo mabali mong agidda at akas tama ti panang dalos ko permi. Sut kalikagom da nga dalos ti banyo. Pinukkawan nak. Eva! Eva! Ay, sir! Huwag ka man ito eh. Abay, sir. Sumrek ka. Iti unag ti banyo, sir. Kaya nga rod. At dati ti banyo, di unag ti banyo. Abay, sir. Irekap mo. Ha? Ala, sir. Irekap mo sa mo ilak. No, ang paawan ni ma'am mo. Sir, laglagay pa inyo, babae at Ken Krasnak. Sa sino kumatsanga mainlap ken ka, sir? Ori siya. May nilabak ken ka. Anang anong tiramindak, sir? Sabunan nak. Ludlodan nak. Alan. Alan. Ginuyod na kung manong naimik at naibato kak matiniti shower. Nakabado ak manong naimik nga mabasbasan. Idara ko pa nak ni sir. Nga tilangan brief na manong naimik tinabati. Tibagay na nakamatmatyo manong naimik. Marnagak ang mga rakop kang kuana. Kaya nakakugwapo manong. Manong nemi nugay mayanod kat isulisog kat malipatam amin. Amin kat malipatam. Ngaro na, edi na sir, matlayang tinanguksub, itinuporme. Inikat na amin na taparti bagi. Eva, sir, nagmayat ka ti pamakim. Napimpinas nga amang nga ni ma'am. Sus, sabari di pintas na sabari mat ka. Sabunan nak. Sinabunak ti barukong na ipapambay. Oh, sir. Mabuti nga. Ano kabutang mo? Nakatangad. Sabunang deta. Ala, sir. Ano, tumpal ka. Di mo kayat? Sir, ang tagtagain ng pagkadilaing, saan ka ang tagtagain? Unang nga, Jack Pulse, inarap ha, tikas to eh. Nga niya. Tilaing tilaing sinin, mga buyak tikas to eh. No, ang buyak am itikin kasin Mildred ko iti X-rated. Sige, ipakat mo na niyaman tinabuyam. Sir, nagsayang dito isang makaputot. Makaputot data. So na lang ta, baog na yung putpututak ng di mataganak. Sika, aganak ka? Lakit ni sir. Manong nemi imbilin na nga kanak kanunti. Sir, baka matutanak kita mo na isar kami na loko. Manong nemi sumat si Mublat. Nga ng sabon, anang romansa kanyak manong nemi. Nakapigpig sa amin, tiasog ko. Oh, sir. Sir! Shhh! Kung napigpig saan? Kas naman nukat kapigsan ni ma'am. Apay, mangmangig mo na ko, ha? Ano daduma, sir? Umay ko iranta, tegdan nga luko kanya. Ita, siyak mo tintagas asok, sir. Sir. Seryo. Manong nemi ka po tanam na maimi nga talagang awan ti kaduami.
Maadin po iti banyo, sinakuray nak ni sir, ket iti silid ko. Iti nang ipanan na kaniya. Alangan mat kat silid da manong nemi kini ma'am. Iti rabaw ti kamak manong nemi ditoy. Nga napasamak ti kas iti bang mangin ko, ken may imagine ko nga raaramiden da kini ma'am. Ditoy naburak manong nemi ti kristal nga salsalabat mata. Dito'y ko nga narikna na experience manong nemi ti kunada nga tumayo. Tumay tayo at tumay tayo. Kasto'y gaya manong nemi ko na. Isumit lang kakamakam no ka ti asog ni ma'am no kasta nga agrumrumansada kini sir. Tanaglaing ni sir. Permi. Nakapapaot kami ti romansa. Numaninaggidan kami nga tumayo manong nemi. Sa amin tumanin aramiden. Ama, nagmayan. Hindi na nadanunan siguro ti oras manong nemi kat ko na kanyak ni sir. Mani po tita. Gustoy na. Sir? I love you, sir. Sika, tinaklap? Ada basit? Ha? Abay nga basit lang. Siyempre. Tamid lang ni asawak mo lang tilab ko. Basit lang kaya ka. Sa balik ramam mo, sa balimat ka ni Ruway ng asawa. Tunggal dayop mo, agkuyok ta. Ha? Agdita, tunggal dayop mo. Imbes ka di ka sinsin mo't kaduam, siya. Di mo kaya't ipasyar ka? Kahit mo pansad dyan tagaytay, dyan burakay. Ha? Ipasyar na ka na kita ng lugar, sir? Dyan lang tagaytay, adoyon na dyan burakay. Mabalin nga, hanta makapag-overnight sa Tagaytay. Kaya na tumapay na bida sa lugar. I love you, sir. Sige. Rumanakon. Dandanitan ni ma'am mo. Di ko salam mapasamak, sir, no? Mabanta ag-date. Dito, saan nga mapasamak yan? No, dani ma'am? Alis tumat lang, no ka, sir. Di mapanti na ba niyo? Uri, dani ma'am. Loko ka. Si kapit yung mga remedyo nga babae. Nagmayat, sir. Thank you, sir. Manong name iti saan mi nga nagtulagan kaniya Sir Sergio kat no kasanonog si Kuga. Agpaiso manong name no kasta nga day of ko piling liritsak. Mapangkami ka nagkakapintas nga lugar, iti mall, mapangkam ka na kitay. Glugan kami ti Kotsena, mangang kami ti press class nga restaurant. Sila na kami taga-asawa, iti may nga aldaw manong. Kalpasan na, manong name, mapangkam to check-in, iti first class nga hotel. Katapay na panaming hotel, unong hotel, manong name, dati mabuybuyam, sarming ti aglawlaw. Tapos tamutin iti ngato. Binuyak na minsan, manong name. Kabayan nga rumromansaan, nagnisar, sarming tikit kita ka. Kung namulano talaga nga, nakapimbintasak, kan may sakabak. Katulong ak laing manong naming at least at damat di kong dawin nga feeling rich nga talaga. Haging ka manong naming nga jak napupuutan na dalayaw kundi duwang ang bulan. Asiko ka katalakan. At dali kita'y nakaskasadawang nga tignay manong naming kan angot kan panagraman ko. Nadlaw ni ma'am. Eva? Ma'am? Umasadag ka na? Happy ka di, ma'am? Matmatan na. Ha? Alam ni ma'am? Nadado matumboy ka. Matmatan na, kunak. Oh. Apay nga, kasla di mo may sarang tiropong kanyak. Guilty ka la. Ano ti guilty, ma'am? At aramid mo against kontra, uno against kanya.
Ay, awan ma'am. Ako man tinagtakaw ko nga alahas mo. Anya ko mati, inaramid ko nga kontra keng ka. Madmadlaw ko sa balit tignay mo. Wala ma'am. May sak nga doktor. Ubi kay niyak. Aginaw ka? Eh, kasunod ko matpanaginaw ka nila ni ma'am. Ada boyfriend mo? Andan ma'am. Sino? Ni ma'am. Alangan mo nga awo mo ti sekreto kada kayo, hanggang mo katulong dak. Damat mabalin kung ilimad kada kayo. Datay tricycle driver, no may mga alalaking kano, aldaw ting ka ba nag-market? ni Efren, ma'am. No, Efren, dinagan na. Madlaw ko, karas na ka. Iso? Siguro, ma'am. Abi nga siguro. Panagkunak. Di tricycle driver ng mga alaalakin ka, may tutulog at asawanan. Loko ka. Abi nga, naki-boyfriend ka, nakikamalala ka. Abi at asawanan, nakainlabang. Tsaka mo, ma'am, siguro gaga ka. May kanya check upan ka. Ha? Amunda no talaga nga aginaw ka. Doktora, iso nga makan man. Ano ma'am sa alatan? Aman, numa-advisean ka. Tapos may resetahan ka ti vitamin mo. Para takas tagat na salon at anak mo. Ay, aganak kabalasan. Pinanggustuak ni Doktora Manunemi. Naging ka, remort resulta. Positive talaga. Nakagasgasat ka, Eva. Nakagasgasat ko yung adadto ng babae. Nakantadulita. No, Jack Mariro, almost 50-50. 50 at asawa na, 50% nga disgrasyada. Una saan kat handa pa nagkasal. Inintot siya. Agpapaanak ng Jack mataganak. Ma'am, di kayo mapukawang tinamnama. Di magadap kayo to. Di mo kayat. Nga, ipa-adapt mo ito neta. Anak mo, kada kami kinisel mo. Depende, ma'am. Baka no, mapanunod ko kahit paragreg ko. Anya! Ay, ma'am, nagloko kan, di mo panunutan deta. Kang Rona nga di mo aramiden. Kung ay, kasta kami tararamiden ni Kasin ko nga Mildred. Tatuladen! Ang pagsiksikog ang parparagreg na kasinsin mo? Nagloko na dyan Mildred. Isot istoryana eh. Tapasik ba't kanong nga nagitay ma-boyfriend na kita, asawa na. Ay, nagloko mo din. Di na pala kumain padawat kanyak. Di na natarigreg na. Hoy, sa mga ramit nga paragreg na. Isak lang ka loko. Eh, ma'am, agpapaanak kay kadilang. Saan kay ang greg-greg? Yang muna ta. Jak to plus aramidin deta. Kaya may kandiwas deta. Saan lang at ilintig ti Diyos? Ay, tao, nagdagit lintig iti Diyos. Nagdaklabaso deta. Nagdagsan. Saan lang nga nadya mangregreg. Nadya pa ikparegreg. Ma'am, problema nga ron ito nagsikuga ko, marikatan ako nagtrabaho. Di maalit sa baling nga katulong ang talang nagkaliti balay. Kaya matkidilat ta. May sak ng bagay ni, ha? Kat, saan nga naskan pa nga mapangkat yung ospital pa-check up. Tadak dito'y. Dito ka check upin. Linawas. Binulan. Uno mamindua ti makabulan. Kaputa, kabalay ka. Di oray, inaldaw ka check upin ka.
Hindi na kami matan nga kasinsin manong nemi tinagsarita, ng bagak ti problema. Gaga! Abing gaga ko nung kanya kasit katwan. Agpadpada ta nga gaga. Nagpagaga ka. Gaputa. Imaguri ka. Sino nakasigukin ka? Secret kasin. Abi, secret mo kanya ko, oris ka. Imbagam ka din, yamaum ka din. Di ka relasyon mo. Di saan ko man yamamukin ka. Kan saan ko man ibaga na sino? Sino? Saan ko ibagakin ka? Ngam asino? Diya amom? Uno jay tricycle driver nga ar-arkelem no mapangkag market. Amom? Ni friend, amom mo. At asawa nan sa kani? Dan. Iso? Kung nga gagaak, di mabaling nga iso. Ngam tipod no kasin. Tipod no. Diyak mabaling ipod no kayo. Abay, baka gipulong ka. Amom jay asawa na eh. Close kayo eh. Close kami. Gamot na siyakti ng isirek kang kakadakwada. Kaan kasin. Oo, saan ka nga gulbud pa eh. Nagloko kan. Diya amom ng lalaki. Is nagsikog kang ka. Rinamas na ka. Sinirek na ka. Sana ka rinamas. Nagayayatan mi nga doa. Gabot ipatpatig ko iso na. Ket, sika, ipatpatig na ka? Uwan ka no? Basit lang. Talaga nga gaga ka. Ay, kasin. Ore no kasto karikat ti panagbiag, nakatulong lang, saan kumamat ng nagdinhamag, jilo kartayo, naganak kabalasang. Ket sika, di mo kayat, madamag, nga agparparagrag ka. Awan lang kit ebidensya. No kawitak sa di probinsya. Balasang. Nga saan ka nalasang. Nga umpeti na parparagrag ko si Kugko. Sikang nga rod. No tanto ebidensya, ihawid mo to. Sumangpat ka sa di probinsya nga disgrasyada kasta. No kahit kuman nga biyagan di anak ko. Kahit ko nga, agawid ako sa di probinsya, nakaduwak di amana. Gaga. Triple A ka nga gaga. Kasano ko mangyawid mo karod ni Sergio? Kahit na nga sumurot kang ka? Gaga ka at pagago iso na? Ano nga tarod? Kahit na kanong atapan eh. Kunan doktora, kahit nanto ka nung adapin. Kahit namamuan na, nga taadapan na putot nila kayo na. Di na siya sayat. Diyan lang inanatuhan nga pudnong ina. Ngam diya ama isot pudnong ama. Mamuan na, nga adabo nga ti pananglipot na, kini doktora. No siya ka kuman doktora. Kaya't mo? Baka mapasamak ti panagsinada. Nagsinada na pintas. Mayawid ko no kan ni Sir, ija probinsya. Kagakan talaga. Tapat siya ngarot nga sika, kayat na ka. Di kaya kayat na ni ma'am, siya ka mapututan na, ni ma'am saan na mapututan. Paraglag mo lang yan na akong problema. Umay katakuyukin ka. Alis na lang na to eh. Maminsan na parang ito rin. Amok dahito kabuta na padasa kon. Sala na rin pinsan. At dapat lawayata mekan. Anya, parang greg mo rin, takasin. Saan nga mabalin nga disgrasyada ka nga nagdinamag sa probinsya. Umakan. Umakan. Manong name mas daawak ta sumursurot ak madlatan ka ni Mildred. Kasi naman ano agad problema mo na. Dara pa lang deta. Dua pa lang bulan. Unang sumay kakit din. Naglugang ka man nung nainimiti taxi ta medyo adayaw ka no. Kalbasan na
Nakadanon kami manunemi ti may isang gagangay lang nga balay. Klinik met. Klinik? Parang nga klinik. Ta doktor nga ro da dyan. Diyan mo no, doktor wakwak ko na na. Yung mga pagtanang mo, bibiyang na, doktor wakwak ko na na. O dun sa amin, tipas, nagparagrig. Hindi ang makipila ta. Allah, pati pa nagparagrigan, pila-pila. Huwag. Bagman na saan na katiliwan dahil ta doktorita. Ikit na mamwanda. Bagman ta awan ti mapanagipulong. Tsakla mo. Nakipilakan. Nakipilak manong na 5 kami. At dapay napan, imanapan tinikodak. Nakitak na tinikodak. Ubing pa ya. Ading, manang, paraglag ka? Owen, data boyfriend mo na kaabay mo? Muna to mo. 17. Sus. Ubing ka man nga amang siya. Kasi ka manang. Paraglag ka man. Isot amin na rantati dito eh. Yung kasla. Kasla jak kaya. Next. Damay isang medyo bumakit manong naming ng mga bagati next. Nakalalis to kaya. Awang 15 minutes. 10 minutes. Nga madla mo anong naming nga Jerome Market agkakapsot. Nga madamat dagos nga itadang manong naming nga pagpapigsa. Nakadadugayan tagbaling nga bas. Managbasol dito, Diyos ko. Kaysa nga medyo natayangan matin manong naming nga doktor. Itinadahanong ko tiyonig. Sige, kita ka na plastar ka. Awan pagtanagam, gagangin lang na ito nga sakit. Kasi nakala na tayo, panagaling mo na sila tayo, marigatan ka lang ang regla. Nadya ti rigat na. Okay. Idi bigla manong naming nga nagbali ti panunod ko. Doktor? Mabaling ka ti tagbabawi? Adda ka dito yan. Pero nagbabawi ka pa lang. Basta, kahit ko nagbabawi, kinunak manong naming at dimsa ako ni Tikatre. Diyak pa na ornos ti bagik manong nemi idi mga impakaamo na ti next ti doktor. Next! Kuha na ka mo din. Pagkasumit manong nemi may lukat ti ridaw rumwarak ko man ngam nakaseramat kita. Dati at tilikudak at 17 years old. Nakigtot nga nakakita kini doktor. Papa? Bebebsi. Hapil dakit toy. Dakit papa, dakit toy. Manong name agapa dagit agaman. Agparagragja anak, timang ragragkat ama, din among ama na. Narimuara ko manong name. Nagigtutmit ni Mildred. Apay, nagalistukan. Dak, babawi ako. Anya? At nakalangar dituhin. Subli ka. Makipila ka ulit. Diyak kayatin. Mabutay nga kinapo Diyos. Sige nga min. Ada yun dahil at panunot ko. Inalokay na din nga may dito. Ngori talang nagtaktaksi. Pumano ta dito. Nagawit ta. Yawit ako. Gawit ako sa di balay. Di pagpapaya. Ko kariding aldaw, medyo nasa pagkatahan ko nga nagawid. At bukod ko nga tulbek, manong nami amok nga awan kita kasawa, tag-dinner tanukan, tawan tagluto ngay. Dadakon ti uneg ti kwarto parang nami. Diyos ko. Yung maglaki din sa nga natuloy. Dakasak lang aro din. Tatinutupak tadaanin ti asawa. Gagaak lang aro din. Kahit ko pa'y adada nga, agbaling nga gaga. Maglakit din sa ko na ituloy, Diyos ko. Amok nga da kayo matlayang tinangito yung kanyang tidakas. Dakas lang aro din relasyon mi kini, sir. Sa waling adada nga padaksak.
Di man niya napasamak na nakagama. 17 years old, masikuk, agparigreg. Ti pagparigregan na, ni matgayam ama na ang dinam mo. Imposible nga dinam mo. Ay, biyag eh. No kumanda, cellphone dan sa Jibalay, alisto lang kung mga tawagan kita nga umustain. Inala kong deta gundahoy manong nemi, nagsurat manin, ti para ijabalay, ni-address ko manin kininanang. Nanang, dandani ako nagbakasyon. Baka sa anak to nagsubli dito yung syudad. Baka no, adanton kaduak nga gawid. No asino na ito sayon to lamamuan, no kadok nung agawid suna. Mabalin siguro nga ti atapyo kat asawa. Mabalin siguro ang asawa. No asawa, saan lang nga may mesa. Talo kang nga gawid, ti asawa kendi anak mi. Sabi ko mananang tinakatulong ti manon nga nasurudan din do atawan nga kantak dito syudad. Nga basta agsuldo kaya pauwit ko kada kayo. Sabi ko matadamat na ibati yung pakakit-kitaan. Nang runa iti panakalagda kaya panaka-renovate ko mamatin ti balay tayo. Hanat serbi na ko nga kasla DHC Hong Kong ti swaldok. May papauwit ko kada kayo. Dagita manong nemi ti linaon so magmanong linaon ti surat ko. Nga ti kabigatan na manong nemi pagpakaasik ni Sergio nga idagas ng ibusong. Madlawan manong nemi ti sikog ko check upan nakmat ni doktor. Kaya tinabinsan manong nemi nga day off ko nga in-date nak ni Sergio. Manong nemi kasi di dati nagpaspasyar kami. Sergio ko naman natan. Kanto niya Sergio. Nagkatang akong kadagadi ka sa pulak. Ito nagpasngayak. Mabaling ang gatangan nak. Apa yung siyak timang gatang? Sikat ama na. Pagpangasim ha. Sa mong ibagbagay iti asawak na siyak ti ama na. Noon ti pagtanagam kasi tulag. Nung mabaling lang kumangit. Noon naman mo ka manasapsapa. Para gragta ko ma. Nagluko ka. Kinapod muna, ginandat ko deta, adda ako yun. Biglang bimbagbabawi ak dim sagak. Saan ko yung patuloy? Sa bagay, mabalimpay lang. Nagluko ka, sikapit tama na. Ang kalikagom nga maadaan ti anak. Kalbasan na, panunuting mabargreg ko. Gatang ka sa pulak ang pasngay. Ay mo nga roti ka sa pulak. Huwag gayamin niya. Do, sa lutsudak to kinibakat mo. Manya da kitinas ka nga magatang. In preparation di pa nagpasngay ko. Isunto nga tati mga ipasngay kanya, mga paanak kanya. Sino ko mga ron? Mabanggabal sa baling o bagay ni? Baka itad na pa kayong kaalibre. Kaya't nangadapan niyo. Tsak mo naman kayat. Ha? Sika mo ba lang? Di mo kayat? Nga adapan nyo, nga kasawa, dati putot mo kanya. Putot mo iti katulong yo. Agbaling nga anak yo. Iti asawam nga hangag anak. Sa salitahan, magkakit din. Sa tino. Kasapulan ti masibukan. Siyak ti masibukan? Dakay nga doha. O nagsibugta nga doha. Manong nemi agpaiso tinungpan ni doktora ti Karina ngay dagpiton nga bulan ti sikog ko marigatan ako ng trabaho. Nangalan ti sa bali manong nemi nga katulong. So lang ti maikawa da. Saan ka nung nga mas tiluto da? Sa nga bali ma'am. Ore kita kabailak pang pala tagluto.
Siya akong tagluto. Tilang pakarigatak, jagdalos ka naglaba. Alaman nga ron, lang ti imas miya, pandangan kini sermo. Manong nemi, inawis nakpay ni ma'am, ni doktora, nga mapanagpa-ultrasound. Mahal? Iti mismo ang hospital nga pagtrabahoan na manong nemi, sadyay, nagkuyod na nga duwa nga gasawa. Nesuma, amismo manong nemi, iti Binoya da nga gasaw manon nemi, mabuya da kanong. Kabayatan nga da doktor manon nemi, ultrasound kanya, natin nakagalgalis. Ngaya, ipuli-puligos na. Mo na dyan, na galis. Kanana dyan aparato nga, hindi pala na tibuksit ko sana puligos kasi dyan. Makikita manong nemi, dagit agasawa iti screen. Makikita da kanong tipakabuklanin ti ubing. It's a boy. Honey, nagbalin to nga Sergio Junior. Wala na Senior Junior. Ada pa ta. Nagtulag kami kani Eva. Di ba ni Eva? Ma'am? Di ba ipa-adapt mo kada kami? Kini-sir mo, anak mo? Yan tayo, manipuli di masikukang katsang kamatarong rumaren. Adamat sa baling nga paratsenda. Di awan na nakakita, nga masikog ka. Siyak, tagbalinto nga masikog. Kad into na makita da nga anak ko. Siyak, tinangipas ngay. Uy! Makikita maamin sa Diyo, pati puso na. Oh. Ay, doktor. Iulit mo man Diyo nga to. Diyo pa na. Dito na eh. Oo, nagwapo. Kaing-ingas mo, sweetheart. Kaing-ingas ko, Api, kontrahan na kiti bagbagak. Api, kontrabita ka seryo, ha, honey? Kinam dyan mata na. Makita mo, kasi imagination mo lang dahil Apo, doktora nga, asawa. Aman, kaing-ingas mo. Kinam dagong na, 7 pa lang ang bulan, daagong nan. Uy, nagbugalan. Makita mo, dati kinabilag ti ultrasound ko nada. Ipababa mo, doktor. Dito ni. Dito, doktor. Dito. Makita mo yung mga bagbagi na. Among nga lalaki. Una, makita. Kaya ingas mo. Pati yung mga bagbagi na. Kastano ka nung nagkuretret, di ba? Talay bagbagap. Abi, kasi saan ka maragsakan, nani, ha? Kasi ka maragsakan ka? Uwan ka buta. Makikita tandi anak ta. Samo nga anak. Anak ni Eva. Wala nga ipa-adapt na kadata. Tayo ba sigurado ka din ni Eva? Eva, saan ka din nga sigurado ti amin? Doktora. Makita. Please mati na, Eva. Nunas ka ng mga ramit na itang kasuratan. Paramit kong kinabugado. Tapirma, nga apaman nga may pas ngay mo tanak mo, dakam doon timiristro nga naganak keng wana. Dakam pa iti mong panagan. Ikanda ka tatak ka na kwarta. Tawarin na sa mundo nga may tuloy. Di ba nagtrabaho ka na kami? Ang na sa set ko mamanin, no? Sikapit agbaylag nga yaya. Di anak mo. Tila saw-sawam, honey. Hangad hakas na siya, Adapenta. Sa tamad lang nimit lang Eva ti alanta, ngagbaling nga yaya na. Di akong problema. Di ba? Di kami Eva? Ma'am, panunutik, ma'am. Baka no saan nga kayat na di amat anak ko. Ngay pa-adapt yo? Kada kami? Di mat saan na kami ikasar dapat ada asawa na? Ada asawa na. Di na pa ikasar. Imipatpatag na ka, no? Ipatpatag na ka. Nakaslo nakasagana nga mang pano di asawa na. Kadakam tagdan na. Sino kumadata nga lalaki nga mang pano ti asawa na? Sikalat kayat na, naglaglagan. Nimet doktora. Banyo ta sa ludsudag to kong wana. Noan na talagat desisyon na.
Iti nakakamit kami nito balay manunay na sa ganak ni Sergio. Eba. Yes. Mailiw ka manin? Saan nga mabalinan? Mabaliman ng pailang. Mapay nga si kako mapay lang. Damad siya sawak. Anong arti problema? Amom kaslat dandan ni may kaglista dilam. Di mo kaya't nga mamuan? Ni misis mo nga si katakim putot, tadapan nyo. Ano nga talaga tirandam? Paadap mo? Mas lasang ko may turad. Diyak kaya't nga nagsina kami tiyanak ko. Ori no si katakbaling nga yaya na? Kat into na muna nagsao. Iyaya ko na nanto kanya. Mami ko na nakini baka mo. Di mo aparak to. Yayak laeng, idin to siyak tibang ipas nga king kuhana. Anya nga talaga nga rantam. Masapol nga mamon ta asawam ti amin. Anya, saan mo nga raramitan na ita? Away mong puteng ka. Saan na nakayat ka adapan no mamon ng siyak takim putot? Tano adapan na. Kang kanay nun tumalagip, di pa nang lipot ko keng kuhana. So nga adayo nga patsik, nga adapan na rin, tanong mo nang siya taking putot. Di mo nangigti ko na nga kaing ingas mo. Kasi nung may pasag nga kaing ingas mo. Di mamon nan to. Problema. Ano nga tanong mo? Agawit kan sa di balayo. Agikat kan. Yan tangang nga kamatan makatulong. At daman sa bali katulong nito eh. Kahit ko palagtalin nito eh. Susuldon na pa lang sanggadi. Mano pa yung bulan? Bali doon ang bulan pa eh. O natalong ang bulan. Disoldon ka nitalong ang bulan tapos agawit kan. Manong nemi, walon nga bulan ti sikog ko. E di maduktalan ni doktora ti kinapod mo. Ti amo may di manong nemi, ket saan nga makastrek dito balay no saan nga busina. Tamadlaw minukan nga adda. Ngem-gayem nera na manong nemi di padang kakatulong nga da jeruar kat nakalukat ti gate, dire-diretso gayam ni ma'am. Nasaan nga nagpadlaw, no sami nga nadlaw nga dimtengan. Nga pagsarsalitaan mi manen, manong nemi, kani Sergio, ti may panggap, iti ubing, ti maladag. Diyak kaya't nga paadap, ti anak ko. Ape, no saan mo kayat di saan? O, ti ba ramid, ti asawak? Nga masapol nga, sakbay nga, agpakasyon ako no gawid sa di lugar mi. Saan nga mabalingan din na mabaling nga mamuan? Ano nga mamuan? Saan mong ibagbag nga sikti ama at anak mo? Kadayta nga dialogue manong nemi isot mismo nga nangig ni doktora. Iti tumalyawak at daniti asidag. Ni ma'am. Nangig na ni ma'am. Anya? Halimal kayo! Siyak tiyo na nga daropen manunemi ni doktora ng insangga ti asawa na ti bagina kat isudan ti naggapa, isudan ti naggabo. Dinanog-danog manunemi ni doktora ti barukong ni Sergio sana tinungpa-tungpa kinarkaramutan. Ginamatan mo't ginaggaman nga tinanggal ni Sergio ti asawa na manunemi tapos saanin nga makapagdangran, gulagol, ikis. Ay kakadakasan manunemi na iti rumrumuan iti bibig na. Nga maiturong kanya, kamaiturong iti asawa na.
Hindi nagtalnan ni Doktora ti amo siguro ni Sir Sergio manunemi kat saanen ngagpungtot. Iso nga rinukatan na. Hindi makarukatan ni Doktora manunemi nakalusot. Sakmetin tinsublat naman. Oh, pinungot-pungot na. Yawawak lang manunemi nga madangran na maragreg. Hangat amat na maragreg mo no ana. Kaya't naman tanadangran manunemi ti si Kuko. Ngam inanawa manunemi ni Sergio. Takugtaran naman ti tiyang ko. Imbag tanalis ni ilisik ti tiyang ko. Tinaminduang panggap ng kugtaran man. Ngawan sa baling ikis ni Doktora no saan nga, papatayan kayo! Papatayan kayo! Manglilipot kayo! Papatayan kayo! Manong Nemi, insurrect ni Sir Sergio ti asawa na itunig ti kwarto. Katsak, sana ka makakuti. Tinawagak manong Nemi ni Mildred. Kasin, problema. Problema? Di kami nga nagparagreglo ko. So problema mala. Uwan na duktala ni Doktora. Nga ti asawa na tagimputot ti anak ko. Jesus talaga ka nakagagaga ka. Anong oras itan? Ano teramideg tsaka mo teramideg. Saan lagi din ang bao ti pong Doktora kanya. Hindi pa mga kan. Sano? Hindi na pinasweldoan. Ay robot mo latan di kita erwatem. Agawid ak nga masikog. Kanapin nga rot kayo sa kinayat mo. Ipasagay ko kumapay lang mata. Dimteng tirabi manon Nemi. Natugtog tiri daw ti kwarto. Amo kay dikit ni ma'am. Sino dahi ta? Siya. Ni Sir. Sumarekak. Ala, saan ka mabalin? Ala, mabalin na. Daanan nga dito rantak. Ano't nagsalita niyo kay ni misis mo? Di na kayat nga dapen. Naore no kayat na. Diyak kayat. Pumanaw kan. Dito desisyon ti asawak. Di na kakayat na makita. Papanak karon, di agawit ka di probinsyayo. Itulad ka ti terminal ti bus nagapaprobinsyan itong bigat. Diyan sweltok nga ron ngayong karim na talong bulan. Sige, itid ko. Sir? Seryo? Urahin ka to sa di probinsya mi. Urahin ka to. Kabuti patpatek ka. Si kalayang tilalaki ti biyak ko. Mayat nak magngatan no kayat mo. Sige. Orayin nak to. Kasunod ka bayag na basta guro-oray ka. Dato yung tiswaldon, 3 bulan. Sagana mo na kita rawatan. Masapol nga saan nakamariingan ni Rowan ng asawak into bigat. Para bangon tulot ka ti terminal. Kasta nga rod tinapasamak manong naming. Intulnog na nasapa ni terminal ti bus agpa probinsya. Ito sagbay nga nagluga na kiti bus manong naming narakop ko. Ti lalaking patpatek ko. Seryo. Kahit ko kumamit na mangig, iti pa nangibagam ti I love you. Kanyak, diyak pa nangig eh. Abang nga manibagak, kadyak man marik na. Uray, panaging ko na na. I love you. I love you to. With feelings met. Hindi talaga dalab mo kanya. Kinabot nun, nakit talagang ipatpatik ka eh. Na-transparent ya, riknak ka. Yung samat ka rin mabalin nga,
Nga isinam ti asawam. Sige, lumuwag kan. Urahin ka ha. Adamat kang kat address ko. Ken may isa. Barbaring at signal sa jay. Tawagan ka to ang kanayon. Adamat at regalong kanya ka cellphone mo. Regalong kanya ka cellphone ko itan. Alahin kan, kadi. Umuli amin na pasero. I love you, Serge. Serge pa yun, ha? Ororahin ka. Manong nemi kastaone ti kigtot ni nanang iti sumang petak. Ohen. Rabia kasi mang pet manong nemi alas 10 na ta. Nakaturo kayo na duma balay ni tatang na nakainom ka so nga na masan turog na. Kitak manong nemi adang pagkakitaan medyo di magkalapi mintas di balay mi. Idilukat ng tiri daw. Hay! Nagtakal na buksit mo! Masikog kasi mang pet! Shhh! Dang! Tangiwat yun, baka makaring ka ruba. Unod na tatang kanikakapsat ko. Apag gusto nga duwang atawan mo sa jay, anak. Awan tinagatgatan ko sa rabo. Hambalin nang. Medyo badakalan din inyawit ko ang kwarta. Tamalaksit ka rin sweldo ng patulog ko kada kayo. Damat iba't batik ng rurnongek. Dito yun. At akala ito yung sobre. Ado dito eh. Anak, pikaput-buteng ko na maamuan ni tatang mo kasto itilangam masimang pet. Napangkalagayam nagpasikog. Nanang met, nga bali nagtakal mo ti sweldo at pakakitanin. Ngayon, handa pa'y nakadulin ti bangko anak ko. Taorin mo, papawit man binulan, tuloy ko matlat at agang katikan ni sursur ko, kan tumawat tila ba? Ni tatang mo, met. Arak madlabisyon, ha? Di mo nagsugsugal ka nagsisigarilyo. Sa umanay mat kang kwanan, ti may nga buti nga gin, nakosta nga sumap nga ten. Sahanin nga beer. Hangkan o mabartek na beer. Amo batim tatang mo. No uminom, ti panggap na mabartek. No beer hang mabartek, nagastos ka no ti beer. Nang, itod ko kinin tatang neto eh. Baka sana itod amin ka na kayo. Man, isunto ba lang pangindadam. Barbareng no, isunto mang pabaot pungtot na no makita natin kwartang itad mo. Ngayon, andan tumid lang gastos at para ti panagpaskay ko ha. Habi kami nagsigog ka, sino nakasigog ka? Diyan amok na lalaki. Susapo ya. Iso nga nagawid akong natuktalan di asawa na. Kat di na kanong kayat ka makita na. So nagawid akong. Alakad. At dabay lang oras. Kamaturugan. Aginanakan. Doon bigatin pa nagitulad tayo pa nagsasalita tayo. Kabigatan na manong nemi nakigtot ni tatang hindi makita na at ka. Untang, masikog ka. Tikarot lalaki, ti asawam. Ti ama ti sikog mo. Tang, sakbay ng bagak ti amin. Ito ho. Nabungkong ka sobre nga ti kwarta. Tinipay naman nung name ti nakasubre na ibukro ti kwarta. Hindi makita na ti kaado nga nung name ti kwarta na pukaw inot di pungtot na. Binayadan na kasi nakasikog ka. Santang, suldok dito ang advance, 3 nga bulan, o rin o awana kon. Susapo, nandun ko na, hindi kiti tao. Tang sa nyo pampanunutin ko ng tao. Yan tangin sa amata kasi siyaklat kastoy. Adumat dita. Dalak da dungar ka korta. Hanyo sugsugal ta nga. Tadag sugsugalak ka din. Pangusaran teng rodeta. Para ti paragpas ngay mo. Para ti apo ko may. Tanggam anak. Kasi awat yung kanyak. Tanya man ang nagbidutak. Nga niya pa yung ti mamalin tayo. Adadan. Kaya ito yung kwarta ito.
papintasan tayo ba ito balay? Pa-extensyonan tayo ito, dumakal. Kaya na, nandiyak kurso na ito pintana, baliwan ito para kapintana. Hindi makita tak, dagay kakapsat ko manong name dalili kay ni June. Manang, napanggad di syudad, ito ang atawan, ito sumangpat ka, nga masikog ka, o nasawam. Dito tinayirit ng kasat ko. Sa kabali natulungan kayo man. Ma, natulungan na kami kanima. Ani kini John. Di ka aganak ka balasang. Pakawan do't agaram kan. Tsaka ba't namnamain? Ori na agaram kanyak. Diyak tumat kayat idak. Urahik. Ngobay naksang pitan ti amat anak ko. Urahik ni Sergio. Nagdinamag man dito lugar mi manong name tinapasamak kanyak. Nagpiyastandak dagiti chismusa. Ngam kaslawan na nyaman na kanyak deta manong name ta saan mat asisyak ti kastoy. Basol man manong name ti nagbalin idi nga relasyon mi kani Sergio. Ngam naragsakak. Kat patsak met anaragsak ni Sergio. Manong name lalaki nga talaga timpas ngay ko kat Sergio Junior adangos timbagak anagan na. Nga adya apilyado matlang di amana. Nagbalin manong name nga liwliwa datatang nanang kinirikapsat ko ng runa kanyak. Ni Junior ng runa edi talaga nga makaayo ni Suna. Amunan ti umayek-ek, amunan ti makisarita, nga oras saan nga mawawatan di magbagana. Awan ti na kami suot kada kami manong nemi. No kasta nga dumteng ti agsapa. Kat may sa umay takitaan ti anak ko. Kumustaan, ubaen, ay ayaman. Gabutawan signal manong name iti lugar mi surat. Iti inaramid ko sa ko mapan na ipabuson manong name. Para kani Sergio. Ngayon tilimang surat ko manong name awang pulos tinaawat kong subalit na. Saan nga ta nga tumanda no? Bueno, kapkaptsurin nga ta. Ti asawa na. Manong nemi hampay na pabunyagan ni Junior tayo may pa nagka-first birthday na. A day before, iti pa nag-birthday na, manong nemi, iti, tanda kami ti likod, iti anak ko, abota, may ayo, ti anak ko manong nemi, ang buimbuya ka, nagiti tarakan mi nga mano. Iti po kawanak ni nanang manong nemi. Eva! Banji! Jelen! Ni nanang, imbaga na aming nga talungan agan. Evangeline! Apo, kinompleto na. Abe nang! Humay ka man, anak! At awang sapsapul kang ka! Isi rumwar, pasango kami manong nemi manipo di tilikod. At ako tse, nakaparking di sango ti balay. Malasing ko ti kutse. Kutse ni Sergio? Edi dumsaag manong nemi ni Sergio nga talaga. Nga ubak na anak ko. Anak. Dimtengen ti amam, dimtengen ni dadim. Nang, pastrakan nyo, padanunan nyo. Sino ka di suna, isot manugang nyo, isot ama ni Junior. Sino ka di, sir? Ay, Sergio, tinagang ko nanang. Manong nemi, imbas nga arakupan na. Injayan at takyag na manong nemi na itad ko kang kuha na ti anak mi. Imaraar matiban ti ubing manong kasla maawatan na nga dimtengen ti amana. Kinarga ni Sergio manong nemi ti anak mi. Sana inarakop.
Nalaing nga talaga di asawa ka. Pudno gayong kayong ingas ko. Pito pa like titaw. Bulan niti tiyan mo iti kay bagbaga na kayong ingas ko. Ita, makatawan na ito nabigat. First birthday na isa't panagbunyag na. Apo nagparik na kanyak si Kaya so kinamakam ko. Iniyawat manon ni Sergio ti anak ko kininanang kitinsublat nakmet ngayon ako. Oy, sumrek kayo! Sumrek tayo, makayan, sumrek tayo taon nag. Kat ne, pagpista na kayo man, hindi kita chismuso kada chismusa. Simrek kami manon ni kat kastahonit pa nakail-ilo itong galmay sa kada kami. Mabalinin, sa kading, hindi ko mapailahing. Nga magkuri ka. Ano tarantam ngayon, May? Awang kami ti asawak. Anang awang kayo? Bimarat saritaan mi. Di na pulos malipatan ti panang dipot ko keng kuhana. Saan nga nornos? Kanayon ka mong gagapapa. Ngayon kadang na. Agsina kamin. Under process pa nakaanal ti kalay sa amin. Under process annulment. Saan nga legal separation? Legal separation na ta? Nga saan nga handa mabalin tag-asawa? Annulment, lagi di ma-annulment. Ma-annulin, balin ta itong tag-asawa. Sergio. Oh my God. Ito, Giselad ta. Oh my God. Mamimiss ko na kita rakop mo, na kita agay mo, ti romansam kanya. Kahit kumanin ti agasog ka na garing ang iti nakapigpig sa. Nga ore mangag ti karuba. Ngayon inkarigata kami nadmadan manon name ti asog ka na rin ko ta nakababayid mo at dapat dya init manon name sa maysa. Aristo lang nga mangig datatang nanang kanikikamsat ko. Minadmadmadakman dagiti asog ka na rin ko manong naming imtiriknak. Permi nga maipanti na laos sa panakapiliw ko kini Sergio. Noore man kasta nga sampay nga naanal ti kalisada nga irnyarig kon manong naming nga talagang nawaya kamin. Nawayakit nawaya kamin. Ngawanin ti makalapad kada kami. Nagpapaskam ka ti ragsak hindi nga oras manong naming. Kasano nga ti trabaho mo? Di ayabang kasi di syudad. Sa di tangag na edyak kayahan. Dito ti kahit ko. Di sumabulak to ang trabaho. Ija ili. Iti kabisera na ito ng probinsya. Makasabol ka nga tangadagos. Awan problema. Adamat adal ko. Adabay experience ko. Inton ka ano nga rod. Agawid na pala sa syudad. Mapanang ag-resign. Sa akong ton, idagasin ti mga nag-apply. Kadito na trabaho. Di, agawid akton dito eh. Noong kagtrabaho, saan kang gawawid ti minanam? Ama, nalisto mo lang, namat kotsek. Saan nga alain yung bakit mo takotsem? Sabi ko nga alain na, kit baka ginatang na dito para kang ka. Ore ginatan na, danay nagan kanya. Sa may sakot sa ka talaga. Sabi nga kayat na. Gabuti patpatik ka. Kanada anak ko kin ka. Anak na saan nga may itad ti asawak. Sabi nga saan nagsapul iti, kasking ka nga di adal. Takayat mo kuma? Nagapuha ki di baba. Nangigmumot idimbagat asawak, ngaysot ng pabasa kanya. Wen, malagip ko. Iso nga ti pagtanagam. Diyak na ruwam tagbaling ang baknang. Kahit ko tagsubli, tinagkapuhak, kas kagangay lang. Simple nga pamilya.
Ada trabaho, katsi ka, hamot may bayan na balingan nakta. Adan to may bukod ta nga balay, pagbalayan ta nga ron. Di gumatang ta dagad to eh. At ala ko sa tiyay, as daglahin dito eh. Di, mabamon to kitain, tawaran ta, no, kabaylan ta, di bayad na. Kasta nga ron dinapasamak manong name nagsubli ni Sergio J. Ciudad, kalpasan ti Makalawas, nagawid, impadamag na ngaddan trabaho na. Nagdanakam nga ron manong name, kat itinaminsan nga nagsasalita kami kadatatang. Anong ti plano yung anak ko? Ni Sergio ti simong bat manong name kat kinunana. Yore talayangan nga malpas ti annulment ti kalsarmi ti asawak, tatang, sakam to, planon tagkalaysa kaniya Eva. In the meantime, dito kami palang nagnahed pakisagsaganan ti panakaparakdar ti bukod mi nga balay. Eh, naman palit lang kung bakit dito yun latan, extend yun latan na ti nga balay, oreta, nalawang matitaga. Tapos na kastakit na, agda kami to, nga mangiwan ka na kita po kumi, sigurado nga agadi, ani Junior. Sige. Asi dagmat man lang sa dya. Oy, agdadan natin ito yan. Ang may sinamat lat bangam. Una, may sinat bangayo. Pagpintasan, nanuan si Dayo, mabalin mi nga maramanan. Nanuan si Dami, mabalin yung mat nga ramanan. Agri na mante nga ron. Kasta nga ron tinapasamak manong name na isariping ti balay mi iti family house mo. Nadanan ti ading manunemi ni Junior, may isang babae, so ni Dayan, ay nagraduar ni Lily iti college. Babanit tulong ko, tulong mi, kay ni Sergio. Agawan na kada kayo, manong, kantatang kay ni Nanang, hanga bali nga saan nga nakapagturpos ni Manang, makapagturposak. Kan madanak na pinas sa trabaho. O rin ni Junior, mabalin tumat nagturpos. Mabayan ti tulong mo matin, ha? Ngadan itong trabaho. Umanang. Sakton di mang tulong kini Junior. Eh, kada ka mga rodan. Sino mang suportar ka na kami? Natang, mangwat-wat kayo, mat. Nga maong pagdanakan nyo. Waratang, ang susoldo man takil ba't soldo ti asawak. Di paladawan na kayo. Sa bagay na ko, dududwa kam tumatin kiniya nanang yun, as pagarigan taga-asawat pa kita kabsat mo. Siyempre, umadayo ng tumet. At, dududwa kam to na kita, para ayawang kam datang kada kita po kumi, soldon takam tulatan. Manong nemi ti agdama hangkang pa nga nagkasara, iti asawak. Kaya andaman pakasuratan, no kasuratan, makuon ko na marriage contract. Oray man awan, manong nemi, ngam talaga, nga da kami tagpimpinateg, ganda kami tag-asawa. Tanagbali nga nadungo ka na siya at ni Sergio, manong nemi, kada kami nga giin. Awanin sa pulak pa. Nga siya tagserserbikan kwa na, nga saan, nga isunat agserbikan niya, kasi hindi mapaspasamak da kini ruway nga doktorang asawa. Nagbalina ka na dungo kayang kuha na kasbat ti kinandungo na kanyak, kinandungo mi nga agasawa ka na giniduhan na kami. Kinawanan sa pulak pa manong nemi. No pa no daduma kat no lagi pa tinapalabas. Adaman di kiti kundaweng kat katawa. Kat no kasta ngo may bakasyon ni Mildred manong nemi. O anak kasin. Di ka pa naggawid nga masikog ko ba? Ay, loko ka, baka paragrig mo kang kanayon. Saan doon kasi? Umapalakmat ng nag-asawa. Nakasara ka konti aon asawa na. Hangkan nga gaga. Hindi ako nagpagpagaga. Naganak pa lang. May talang hanggang to naganak ng loko. Kabutip kang kanayon mo pa nagparparagrag. Saman. Pakadusaan na ka ni Apo Diyos. Kabos ka na kiti ato nga mading aramid mo. Sangat amit. Gabuta dapat lang gundaway kong agbalbaliw. Kan mangipakawan ka na Diyos basol ko. Hala, nagasgasat ka ngayon siya kasin. Na Jim, first love mo, so nagbaling na asawa. Ni Sergio, nagbaling na Sergio.
Manong name da ito nga rod ita, ti pakabuklan, ti pakasarita, simple lang. Ngem, masiguro ada masiguro kita nebatik nga adal, liliwak ang pagsarbing at ibiyag, kadagiti padak nga dimngag ka nagbuya. Tayo kunadan manong name, nuan niya tiniiruit nga gasan. Titunggal may sa kada tayo, mapasamak la mapasamak. Daytoy, tigasat ko. Daytoy, tigasat ni. Kanagi mamamanak kinapo Diyos, iti na minsan nga panagbalin ko nga gaga, naaturan matlaing, tanagbalin na nasihat nga ina, nasihat nga anak, nasihat nga asawa. Toy, nga ron makautang nga pagaya mo, Evangeline. Thank you king ka, Eva. Thank you king ka, Vanji. Thank you king ka, Jeline. Ideng ka pa nang buray da pakasalitang. Maraming salamat mat kanagiti amin nga commentators, sharers, viewers, followers, sponsors. Maraming salamat po kada kayo.